mga kadang! So, welcome back sa ating weekend vlog. Matagal-tagal na din ako hindi nakapag-vlog masyado mga kadangs. So, ngayon is kakatapos lang namin mag-breakfast ng mga kids. Si Habi is hindi siya nag-breakfast dito. Umalis siya. I don't know. Ililigpit ko lang muna itong pinagkainan nila mga kadangs. Kasi samantalang kumakain sila is tinutupi ko yung mga nilabhan ko nung Thursday, which is holiday kasi walang pasok, so nakapaglaba ako. So ngayon wala akong labada kasi tapos na ang mga labahin ko mga kadangs. And yun, ligpit-ligpit muna si Madam Kuradang. Hello guys, so mag-order ako ng mga pagkain para mabibenta natin mga kadangs. This is from Bongbong's Finest Delicacy. Yung mga piyaya, sobrang sikat to, pang pasalubong mga kadangs. Nag-order ako nito ng marami para ibibenta ko natin. Kasi alam naman, pagkain talaga ngayon ang mga inuuna ng mga tao. So, nag-order ako nito. Ito is piyaya din ng Merzi. And I got also here a toasted muffin. Ayan. Manabi to guys. And medyo nabenta ko na yung iba. Kaya ito na lang yung natira. So, ito yung mga binibenta at pinapost ko ngayon sa aking social media mga kadangs. At least pagkain itong binibenta natin ngayon. No? So, switch muna tayo sa mga pagkain. Kasi sa panahon ngayon talagang food is priority natin. That is why. So, marami to. Ipipicturean ko lang to. Tapos, mag-post ulit ako sa FB mga kadangs. Back to back! So, kayo mga kadangs. Katapos ko lang mag-film na. New background. Dito ako sa filming area na tawag doon. Naggawa nito. Ito yung background ko ngayon mga kadangs. Ayan. So, balik sa area ang atong background camera. Comfortable na po ko dali. Ayan. Muna siya. Siya bagong setup dili oh. Ayan. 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 Kita niyo yung aking chair. Ayan. Muna itong bagong setup dili mga kadang sa mga gorgeous bell. Mga mannequins. Right here. Kadyo kayo ni siya nindot no kay daghang pud siyang ukay-ukay. And nabungkag diri akong mga I need to picture that mga kadangs. I need to picture. And yeah, pahirapan mag-film kay daghang samukan banha kaayo. So, what do you think sa ating look? So, nasa ibang video ko to mga kadang separate video. And as usual, practice lang talaga mga kadangs tong mga pinagagawa natin kasi mga kadangs hindi tayo pro makeup artist, so lahat ng mga sinishare ko sa inyo ng mga makeup session, makeup kit and makeup look is ano lang mga kadangs tawag doon, natutunan ko lang din sa YouTube. So lahat ng mga sinishare ko sa inyo is just a learning from YouTube mga kadangs, and sinishare ko din sa inyo sa YouTube. And yes, yun, to mga katang-isip look lang to mga kadangs no. And yeah, kasi hindi naman ako talaga nag-aaral ng mga pag-makeup, so lahat yun mga learning ko lang from YouTube. Alright, so yung ganap natin ngayon is wala lang, kasi wala naman akong masyadong labada today. It is why linis ng bahay lang yung ginagawa ko ngayon. And yun nga, nagpipicture-picture ng aking mga paninda na ukay-ukay and posting. Yun yung mga ganap natin today. Today is Saturday. Ano ba ngayon? Anong petsa? Wait. 27. Yeah, it's 27 na mga kadangs no. And sobrang kalat na naman sa bahay. Kasi alam nyo na pag meron kang mga kasamang mga kids, panay laro, and then na-stress ako sa mga ganitong setup mga kadangs.
And yun. Ayan. Ano na naman. Ayan o, yung higaan namin. Sobrang kalat na naman. Dito kasi nilalagay si Habi. Kaya nag-change back lang ako. Maganda na sana yung setup ko dito eh. Ayan. Kaso si Habi dito na naglalagay. Kaya change back. Ayan mga kadangs. So, yeah. Talk to you later mga kadangs. And nag-iisip lang ako ng iba pang i-film today para productive tayo. No? So, yeah. My God. Before I forgot mga kadangs, ito pala yung, so kung hindi ka pa kita sa aking unboxing with this soap, the Zooey Life Renew Advanced 8-in-1 Whitening Soap. So i-review ko to mga kadangs, one of my review products. Sa tingnan mo, natanggal na yung lashes ko. Ayan, natanggal. Oh my God, failure ko talaga tong false lashes. So ito siya, nire-review ko na, tinatry ko na siya. And yeah, talking to you my final thoughts about this soap. 8-in-1 siya, 8-in-1. So this is from Evolve, We Evolve. So if you're interested, pwede kang mag-reseller, just PM me. Good morning! Happy Sunday mga kadang. So maaga kang maligo. Very fresh ang buntis. Dapat kasi maagang maligo yung buntis mga kadang. So titimpla ko ng kape. Ano naman, si buntis. Kape talaga pag morning. Wala naman akong rule sa pagbubuntis ko. Bawal magkape, bawal gano'n. Wala naman. Kung ano-ano lang yung mga kinakain ko. Basta ba't walang poison o at hindi makakasira sa baby natin. Hindi naman siguro makasira ng kape. Kasi before, nagkakape din naman ako. Nabuntis ko before. So, kape pa rin. Kape pa rin talaga ako nakakadance. So, maaga akong nag-isip mga 6 na. Saka nag-prepare ako ng ililigo para makaligo na ako kasi tamad akong maligo. And now baka kasi dadating yun ng maaga si kapatid. Pupunta kami ng Alvenda, Bakalang pupunta kami, pero balak na namin punta doon kasi mga kadangs, it's tawag doon, parang dinadayo kasi yung Alvenda. Parang some part of Alvenda pero medyo unahan pa. Dinadayo kasi doon kasi maganda yung view, sobrang fresh ng air. So kung matutuloy kami ngayon, pupunta kami doon mga kadangs. And of course, sasama ko kayo. Ayan, so titimpla ko muna tong kape, tong mga Milo pala. Tong mga kids para makapag Milo din tong mga to. Hello, pupunta na kami sa aming pupuntahan.
Touchdown, Alvinda. Sai, what can you see, Sai? Hi to our guys. Welcome back. Hello. Walang pakialam sa mundo. And kaya na mag-speak. Hello. Hello. Hello, everybody. Sai. Sai, wait. Napriso. Napriso, Sai. Kadangs, we are here and ganda ng view dito mga kadangs, no? So very lamig the place, so relaxing. And yeah, pauwi na nga kami mga guys, medyo makulimlim na yung langit at maulan. So let's go!